Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag biyaheng bakit sila ganyan ay para sa mga taong malala ang trust issues. Dapat sana kasi love, self-explanatory na to eh. Pero for some reason, may mga tao talagang hindi nakakaintindi. Nainis sila dahil may mga taong traumatized sa mga nakaraan nila and couldn't seem to move on from it. Love, let me remind you again. Iba-iba ang capability ng tao na mag-process ng moving on. May mga ibang blessed kasi strong sila to just let go of the past and start a new life. But there are those people na weak ang personality. It took them a lot of courage already to open themselves up to people only to be crushed in the end. So surely you guys can understand actually dapat why it's hard for them to open up again. What they need is patience and understanding. Don't rush them into trusting again. Don't force them na magtiwala sa inyo dahil sabi mo, iba ako sa nakaraan mo. Kasi yes, maybe iba ka nga. Pero sila kasi, ganun pa din eh. In pain pa din. Nahihirapan pa din. Love, nobody is forcing you to love them. If you really do love them though, you'll wait for them to be okay. Kasi kaya sila ganyan, minsan na silang nagmahal, nagtiwala at nasaktan. Okay? Ito na nga po ang second stop ng ating hashtag biyaheng bakit sila ganyan. Again sa mga taong nagtataka kung bakit ganito yung boses ko, low tone, ganyan, kunyari soothing, kunyari maganda. It's because whenever tinatap ko yung high pitch ko, medyo sumasakit yung sentido ko, guys. So ganito muna natin, kalamayan muna natin, kalmahan. So eto na nga, hashtag biyaheng bakit sila ganyan. At ito ay para naman sa mga anak na hindi maintindihan ang kanilang mga magulang kung bakit gano'n na lang sila kahigpit. I won't be a hypocrite, my love. Of course, napagdaanan ko na din yung part na yan na naiinis ako sa parents ko for not letting me out. Kasi hindi ako nakakasama sa mga kaibigan ko, even sa jowa ko before, o diba, una lande. But syempre, kapag tumatanda ka na, namumulat ka na din sa responsibilities and duties. Love, their hands are tied. One, kasi iniisip nila yung safety mo. They don't feel 100% secured kapag hindi ka nila nababantayan. They don't really know kung ano ang pinaggagawa mo outside the house. And knowing teens, not only today, but teens in general, in every generation, meron tayong tendency na magtry ng kung ano-ano. So, hindi mo masisisi yung parents mo kung bakit medyo may paghihigpit na nagaganap. Two, budget. Love, hindi naman kasi pinupulot ang pera eh. Ngayon naiintindihan ko na yan, Diyos ko, gapang ang kada piso kung kikitain mo. So kung ibibigay lang nila yan sa'yo sa kada imot mo sa kanila, tas pag uwi mo, it's either amoy chiko ka or amoy yosi ka, kahit sinong magulang maghihigpit ng sinturon. Love, it's true what they say. You'll get to understand your parents kapag kumikita ka na ng sarili mong ikabubuhay. And love, it's a struggle. Oh my God. Yung mga moment na parang gusto kong bumalik sa sinapupunan ng nanay ko. Kaya for now, love, learn from ate, please. Been there, done that. Listen to your folks. They want nothing but the best for you and they mean it because they love you. Okay? Sa mga love natin, before we go back to more of our good music, nako mga kabisyo, paalala lang muna, o diba, mula ulit kay ate na please, magtulungan na tayong lahat so that this pandemic will be put to an end. Please, stay at home. Please, doble ingat. And please, tiis-tiis muna. Okay? And ito na nga po ang last stop ng ating hashtag biyaheng bakit sila ganyan. At ito ay para sa mga kabisyo nating nakikitang life is a bit unfair. Kung kailan makakabangon-bangon ka na, saka ka naman hihilain pababa. Don't worry, my love. I'm not gonna negate you on that one. Life is indeed unfair. It never was. It's full of struggles, lalong-lalo na kung kasama ka sa bracket ng populasyon na nagbe-build ng mga sarili natin from ground up. But what I do is I'm just trying to look at it this way, my love, na sa'yo yan binibigay kasi alam nilang malakas ka. Kasi alam nilang mas mabigat ang rason mo para lumaban kesa sumuko. Dahil alam nilang hindi man magiging madali sa'yo ang lahat, pero dahil matatag ka, kakayanin mo. That's what keeps me going. The thought that I am stronger than the challenges thrown at me.
So ganun ka din sana, my love. Kahit ilang beses mo kasing tanungin ang pagkakataon kung bakit ikaw, bakit sa'yo nangyayari to, you'll just waste your time waiting for answers that will never come. Better just spend it moving forward. Madaling sabihin, I know, mahirap gawin and all that, pero isipin mo na lang, mahal ko. What choice do you have but to fight back and keep going? Gets? Nako, sa mga kabisyo natin, pwede pa tayong magkulitan at mag-usap tungkol nga naman sa ating hashtag biyaheng bakit sila ganyan sa ating comment section sa DJ Lala Banderas Facebook page. Kasama niya pa din DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one. SM radio station. Love radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.